Sa kita gwapo. Duty di ka karon. Duty ko ron kay. Kay. Delikado kayo. Basin nagmaluya sila sa kita nako. Mga customer kanina, aktik yung sulod, ginaman ko. Lalay, siyong di sulod. Gago! Ah, inchong di ka. Hindi ko ga. Inchong di nga. Kuhan ka. Ayun na nato na ikuhan. Pass naman ko siya. Paano masabi? Tubang. Ikan ko nagumpa sa una, karon ayaw naman ko. Hindi totoo yan. Grabe eh. Vlog na po dito, 2.0. Tubang ko na ba? Next level 9999. Tubang ko na ba yung inchong di ba? Ah, inchong di kita eh. Nakuratan lang. Apit kamay. Kita na. Nausa may masulti. Ha? Sa masulti nos mga dalaga ron. Walang kayo. Nahinay lang sila. Bakit agan kayo sila? Kapoy kayo. Dala bitaw. Ako lang sulti. Nahinay lang mo kay. Isod kayo. Wait ka ng gapon tali. Dagan kayo mo pa. Kita mo may isa. Sorry dyan kayo. Pasko na gani ko gwapo. Malago yan daw sa gwapo. What? Ano lang ang kinabuhi. Huh? Yan o. Kung Pasko tagoy kwarta, at least gwapo. May ginusara. At least gwapo. Uyab, at least gwapo. No! God, please, no! No! Pasko, at least gwapo. Ang kapira naman yan. Ano mga sabi? Oh, mga girls. Nainay lang mo, kailangan kayo mo. Sud kayo di sa isahon niyo po yun. Okay. Nawala na replyan. Bawal naman next live. Okay, dagan mo sa akong inbox. Kita mo ang tagsa. DC kaya ang gwapo. Dagan kita mo ko. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! So yun kayo. Nag-resign ako. Kung na, Chat lang mo kung asan yung gusto maging lahat. Kaya may bala. kung na magpa-picture nimo, asa ra man pag doon. Ha? Yan ang DIY's cashier. Palit mo daan. Ayaw mo pa-picture. Gansi, kaya ko. Pa-picture mo. Di ba may paliton? I am the one, the way your son don't need... Among sir sana, masira. No, sa mga ano, ang lang pinabuhay. Paman dia, purchase 500, picture with me. Ulaon na nato ng spin sa kuan iPhone. Anda, purchase 500, picture with me. Paswerte ba ninyo mga picture, may chumdi, ay ginawa ko.